Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Patricia, hinarap na si Meredith at si Lilette. Sasabihin na kaya niya ang totoo? Alamin natin. Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Lilette Matias. Natapos nga ang intense na eksena nitong kay Patricia at kay Lilette na halos lamunin na ng buhay ni Patricia si Lilette para lang mapagtabuyan niya ito at hindi na mangulit na lumapit kay Ramir. Ay hindi nga nagpasindak ang ating bida na si Lilette. Hinayaan niya lang na api-apihin siya ni Patricia. Basta ang importante ay nasa ospital lang siya at binabantayan si Ramir kahit na anong pilit at pagtataboy ang gawin sa kanya ni Patricia. Sa kabilang banda, dahil sa nangyari, sinubukan ni Ces na sabihan si Lilette na umuwi na sa bahay nila pero ayaw pumayag ni Lilette na iwan itong si Ramir hanggat hindi niya nasisigurado na ligtas ang daddy niyang si Ramir. Dahil sa comatose ulit ito, kahit pinipilit na siya ni Lockhart at ni Ces na umuwi para magpahinga at pinanindigan niya pa din na magbantay sa labas at antayin ang update tungkol kay Ramir. Nasasaktan si Ces sa lahat ng ginagawa ni Patricia dito kay Lilette pero hindi iniinda yun ni Lilette. Ang importante nga sa kanya ay makasiguro na ligtas at gumising na ang amang si Ramir. Pinipilit na siyang pauwiin para makapagpahinga dahil nga si Nanay Chato na ang susunod na isasalang sa korte para tanungin ng judge at baka hindi niya magampanan lahat ng kailangan niya. Sakalang naalala ni Lilette ang kasong hinahawakan niya na oo nga pala, malapit na nga pala iyon. Kaya naman nagsuggest itong si Kurt na tutulungan niya ito na maipanalo ang kaso sa korte. At kung gusto ni Lilette ay humanap siya ng collaboration counsel para hindi masyadong mahirapan si Lilette. Lalo pa ngayon at may pinagdadaanan ito. Pero tumanggi si Lilette. Ayaw niya daw dahil kayang-kaya naman daw niya. Isa pa nga ay nangako siya dito kay Nanay Chato na gagawin niya ang lahat para manalo sila sa korte. Para makasama na ni Nanay Chato itong si Langgay. Wala naman silang nagawa sa kagustuhan nitong si Lilette. Samantala, kahit nga puyat na puyat itong si Lilette, pinilit niya pa ding puntahan itong si Nanay Chato para i-orient para sa darating nitong pagsalang sa korte. Tinanong niya ulit si Nanay Chato para sa mga posibilidad na itanong sa korte para alam na nila kung ano ang magandang isagot sa korte kung sakali. Pero tila wala pa din sa sarili itong si Lilette dahil napansin ni Nanay Chato na paulit-ulit na lang ang tinatanong nito sa kanya kahit nasagot na nga niya ito kani-kanina lang kaya hindi na nakatiis si Nanay Chato. Sinabi niya kay Lilette, "Natanong mo na sa akin yan eh, inulit mo na naman ulit." Tila natauhan si Lilette. Sinabi niya kay Nanay Chato na ay natanong ko na po ba sabay tanong ni Nanay Chato. Nasigurado ka bang okay ka lang, attorney? Kaya mo pa ba na ipagtanggol ako sa korte? Kinakabahan kasi ako, baka hindi mo na ako kaya. Sinabi ni Lilette ang problema niya dito kay Nanay Chato. Kaya naintindihan naman siya nito. Pinayuhan siya nito na magpakatatag lang. May awa ang Diyos. Hindi niya hayaan na mawala ang daddy mo. Dito nga ay nagkaroon ng lakas ng loob itong si Lilette. Tinanong niya si Lilette kung mananalo pa ba sila sa korte. Sinabi ni Lilette na kaya natin to, Nanay Chato. Malayo pa ang lalakbayin natin. Hindi ko hahayaan na matalo tayo. Diba nga nangako ako sa'yo na gagawin ko ang lahat para makalaya ka at mapawalang sala. Tutuparin ko po yon, Nanay Chato. Kahit mahirap ang sitwasyon ko ngayon, gagawin ko lahat para sa inyo ni Langgay. Kaya naman sinabihan siya ni Nanay Chato na kung napapagod ka, magpahinga ka muna. Pero huwag kang makakalimot sa Diyos, nandyan lang siya. Didinggin din niya lahat ng panalangin mo. Manalig ka lang. Nagkaroon ng pag-asa si Lilette.
Samantala, dahil nga hindi mapakali itong si Meredith kung ano na ang kalagayan nitong si Ramir, pinuntahan niya ito sa ospital para ma-check kung ano na ang nangyari kay Ramir. Pero bago nga siya o bago niya nga gawin yun ay nagpaalam muna siya dito kay Spunky. Agad naman siyang pinayagan nito para sa ikapapanatag ng loob ni Meredith. Pagdating ni Meredith sa ospital, dumiretso siya sa ICU para silipin itong si Ramir. Kinausap niya si Ramir sa isip niya dahil hanggang ngayon ay nahihiwagahan pa din siya kung bakit siya biglang nagparamdam kay Meredith. Kahit na hindi naman niya dito sinabi ang buong pangalan nito. Ibig sabihin nga lang ay nag-research pa si Ramir para lang mahanap siya. Sinabi niya dito na hindi dapat ako nagpunta dito sa iyo. Wala naman akong makukuhang sagot from you. Bakit ba kasi gusto mong makipag-meeting sa akin, Ramir? Ano ba dapat ang dapat nating pag-uusapan? May hindi pa ba ako alam tungkol sa anak natin na si Lily? Alam mo ba na nagbunga ang kasalanang ginawa natin? Sana gumising ka na para malaman ko na kung ano ang importanteng bagay na dapat kong malaman para hindi na gumugulo ang utak ko. Kasi simula nga ng email mo ko na gusto mong makipagkita sa akin ay hindi na ako mapakali. Araw-araw kong iniisip kung ano pa ba ang hindi ko nalalaman. Kaya kailangan mong magpagaling para makapag-usap pa tayo at malinawan ang dapat luminaw. Maya-maya, habang kinakausap ni Meredith si Ramir, biglangan dumating itong si Patricia. Tinanong siya nito, ano ang ginagawa mo dito? Kaya naman sinagot siya agad ni Meredith, I'm sorry, I didn't mean to feel you uncomfortable. Kaya tinanong ni Patricia itong si Meredith, so why are you here? Is it because babae ka ng asawa ko? Attorney Meredith Simmons, nagulat naman si Meredith kung bakit kilala siya nitong si Patricia. E samantalang ngayon lang naman sila nagkita nito. Ibig sabihin ay pati dito kay Patricia ay nasabi niya na ang lahat ng nangyari sa kanila ni Ramir. Dagdag pa ni Patricia, karelasyon ka ba ng asawa ko? Hindi pa nakakasagot si Meredith. Maya-maya biglang dumating si Lilith. Nagtataka ito kung ano ang ginagawa ni Meredith sa ospital. Maging si Meredith ay nagtataka, kaya tinanong niya si Lilith, why are you here, Attorney Lilith Machas? Dito nga ay nagulantang si Patricia, dahil magkakilala pala itong dalawa. Tapos nga ay hindi nila alam na mag-ina silang dalawa. Sinabi ni Patricia, this is the perfect timing, kahit nasa ICU si Ramir. At least, nasa harap natin siya ngayon. Gusto niyo ba malaman ang katotohanan? Kayong dalawa. Kayong dalawa ang dahilan kung bakit nilalas ang buhay namin. Kayong dalawa ang dahilan kung bakit nasira ang pamilya namin. Kayong dalawa. Nagtataka naman si Lilith at si Meredith kung bakit silang dalawa ang sinisisi nitong si Patricia. Sasabihin na kaya ni Patricia ang totoo sa mag-ina? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilith Machas. Kung gusto nyo pa na mga ganitong klaseng video, ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po!